again. Hoy! Diyan ni ate. Joy, kung magpitag luto ako. Good morning guys, hello, welcome to my live stream.
Give kini ate. Kan? Yan, may jacket ka na kon. Luz Marolo Blanc. Thank you so much sa pag-visit, guys. Nahabol ko kasing oras. Ay! Okay. Isimpam anak. Hello, Albo121. Shout out to you. Thank you for visiting my live stream. Please don't forget to follow, to subscribe me, guys. Please don't forget to subscribe me, guys, and please don't forget to support me. You can support me by sending me any gift. Ah, just kidding.
Thanks for the like. May sakit sa likod. Kong? Kong! Kong! Di dati man naman adot kay danom ana or basit lang. Basit. Basit. Bye. Inko. Inko. Tumaki ka, Joy Joy. Ano, mananong kayo ka tumumor kitang pin. Ano ngayon? Hindi din lang, hindi lang. Hindi din lang anong ditakip. Mga kalati ay uminom ka ti aduan. Nakasangsangit ah. Uminom ka ti adu nga danom ah. Ang kapay nagsop-sop drinks. Kung uminom ti bayabas kan apple, ang kapay nagapa apple. Ang kagamin umiinom ti danom anak, so natampan ta. Alangin mo.
No. Sir Doga Video, where are you from? Are you not Filipino? Laman di cellphone mo tayo kung ganyan. Ba mo na mo pilpilitin mo na ng kayatwan? Opo. Rumor to mo na basta uminom ka lati ado. Nung pinilit-pilit mo atag sakit tiyan mo di tag sakit ulit mo pa. Ay, mama, di tanong ko, man. Wala, dabalin lang, katas. Gatas, ganun. Basta ganun ka tayo. Ano chichi gatas mo? Wala, mama, Inom ka na. Tapos na ako naman. Wala di gusto nakmadlamat kaya ay katamat-lamat. Oh. Mabalyo. Ne. Ala? Mama, atin ko na eh. Ay! Bad boy ka ah. Oh, ay karga. Sorry. Hoy, mabiktak man daytan. Kita ka man, Gigi, kagorman dati ni. Daw. Hoy! Hoy! Meron bang kamot ah? Kamot dito yun. Pwede man malabaan, makapasok. Ang kailangan din naman na gamitin. Anak nga naglaba. Dapat isuot tayo. Di ba
natin mga prutas. Kailangan ko ng tikwa at magsalas ganito ang patang-patang kibal. Pwede apple? Oh. Ako na. Nagkano pa? Yeah, I'm busy for house call. Why? Do you want to help me? Come and help me. So delicious. Yes, where are you from? I'm Filipina, you know. You can talk to me Tagalog. So guys, if you're not my subscribers or followers, please don't forget to subscribe me guys, okay? And don't forget to support me. I will subscribe you later if you go to my other videos and comment there so I can check your channel up. Because I cannot subscribe, you know I am live streaming.
Hello, Benny Bartolome. Absent ako. Mag-absent ka pa yung. Kaya mag-absent ka. Okay po, kote. Apay nga, Rod. Joke lang. Mag-absent ka? Saan ka absent doon? Kat mag-absent haan? Mag-absent ka? Apay yung. Bagang kini mama. Kabagadak tibaon. Nya? Bagadak tibaon. Sino mga kapakin ko? Kay pulo mo kinititam. Ano kas J1? Katay, may katay. Ang kakita mo kinitay. Sa utang to damdam. Nadamang apakin kay bagang kinititam mo. Tas apaamot na kas J1 mo bibian ng daka. Ay, nakatikulman kami. Bugot to dati J1. Ay, nakatikulman. Tagakakaute mo. Di ba pigcar kan? So kang kabantayan nun, di ba? Kan kita ni Adimon ka. Ay, Duwan ta tibalin mo. yay! Tadta pa rin kinumaluman. No, it's not son. It's my daughter. Bawal tayo ng kapanilangin ni Ryan. Yeah, it's okay. Don't worry. Not a big deal. Uy, mama. Naman nagula tayo. Ang kagal-ala ti kasta anak ng mga bagi ko, nak, di ba? Ay, nani ading mo, anak. Ay, Bambi, toy! Ala, ang jigal-ala ti ubing kita, dayta. Mangalan, King! Mangalan, Joy! So guys, come on, let's eat. Kwanto yung niluto ko. Dinengdeng. Tayong pambili ng letson eh. So, balo day ka, sir? Ano ka ba dito? Sabi mo ni? Mama, suplik. Mama, suplik tayo yun, mama.
Ay, dahil ko na amin. Kaya mga nan. Pagsangitong ng dapat, regular sa box. Kaya mga hindi mo na ito kasi. Iduto mo Mama, bakit mo nito po? King mabalyaw. Anak at mga ni King? Taga-kuan ako, taga Ilocos Sur. Ilocos Sur, Santa Cruz. Mama! Oh, Mama, nakilang din! Nakiling! wala, may katuyan Kag ano nga makikita. Mamaya na lang ata ko kapalo. Ay na ni King. May kailangan ko ano. Tayo, mga ano yun. Kayang sad ka. Amot ni King. Agay mo dyan, paano pa? Nya, madaming ubingan ay. Apa gusto ko lang pang i-bye-bye? Yan, DJ. Yaman datan. Oh my God, ko nakainyat yung orasan. Pus. Bye-bye guys. Thank you so much. Ano? Sa din ng tubagi.